Patay ang 46 anyos na magsasaka sa Tinambak, Camarines Sur sa pananaksak ng kapwa nito magsasaka alas 9:30 ng gabi nitong Biyernes, Hunyo 13. Kinilala ang biktima na si alias Jose, habang ang sospek ay kinilalang si alias Gimo, 47 anyos, parehong residente ng Barangay Bataan. Batay sa investigasyon ng Tinambak Municipal Police Station, nagkainuman ang dalawa sa mismong bahay ng biktima hanggang sa magkaroon ng hindi pagkakaunawaan na nauwi sa pananaksak. Dalawang tama sa dibdib ang agad na ikinasawi ng biktima habang nagtangkap ang tumakas ang sospek, ngunit agad ring naaresto sa hot pursuit operation. Yung pong patalim, sabi po na ating investigador is isang 12 inches po siya. Kadalasan po ito po yung mga dinadala sa bukid na panaksak. Panglinis po yata. Panglinis po. Yung kadalasan pong sukbit ng ating mga magsasaka sa bewang po dito. Lumalabas din sa investigasyon na magkaibigan ng mga ito. Nakikituloy din umano ang sospek sa bahay ng biktima. Sabi nga po natin, yung alak ilalagay sa tiyan, hindi po sa ulo. At wala naman pong pagkakaintindihan na hindi pinag-uusapan. Sabi nga po natin, ingat-ingat lang po lagi ang init ng ulo. Nilipas din po yun. Mas maigi po laging maganda yung samahan, lalo na't magkakaibigan lang naman po at magkakamag-anak din lang po. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Tinambak Municipal Police Station ang sospek at naharap sa kasong homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.